Hello guys! Ayan, today magluluto tayo ng fried chicken. Ayan, may dalawang piraso ako ng whole chicken dito. Tingnan 90 grams. And hinugasan ko na siya. Tapos ayan, malinis na. So ngayon, sasangkapan ko lang siya bago ilaga. Ayan, ilalaga ko siya para lumambot. Ayan, ito na yung manok natin. Yan, ganyan lang karami. Kasi maliliit naman to. Kaya ganun lang siya karami. Tapos, ayan. Paminta. Lagyan ng paminta. Asin. Tapos paminta. Ayan. Nagpura ng paminta. Hugasan lang ang kamay. Ayan. Kailangan malinis yung kamay. Dahil lalamasin mo siya. Yan, ganyan lang siya karami. Ganyan karami yung paminta. Yan. Tansyahin lang. Tapos, ano to? Magic sarap. Tansyahin lang ito, 1 teaspoon. 1 teaspoon yung gagamit ng pangrarab. Hanggang sa loob. 1 teaspoon lang. Pagkatapos, ayan, ganyan lang. Ihimas mo lang yung mga sangkap na nilagay mo para manuot hanggang sa laman at saka sa loob. Asin. So, asin. Meron siyang asin, magic sarap, at saka paminta. Tapos, yan, laurel. Lagyan natin ng laurel. Dalawang pirasong laurel. Nakikita nyo parang konti yung nilagay nyong paminta, gano'n, ano kayo mga asin, gano'n. So, dagdagan nyo kung gusto nyo. Basta, nasa inyo naman yon, tansyahin nyo lang yung sa tingin nyo, sakto na yung lasa. Yun. Yan. Pagkatapos nyo siyang himasin, ayan, iset aside lang ng 5 minutes para medyo manuot yung lasa niya. Ayan. Ganun lang siya kasimple. Hintayin muna natin ng 5 minutes. Pagkatapos ay ilalaga or i-steam. I-steam ko siya. Ayan, pagkatapos ng 5 minutes. Ayan, pagkatapos ng 5 minutes, ayan, ilalaga ko na siya. Ayan, dito. Ayan. Ilalaga ko siya dito sa aking all-in-one pot. Dahil dito ko na rin siya ipiprito mamaya. Yan, ilagay lang siya sa lalagyan bago, ayan, lagay mo muna yung manok bago ilagay yung tubig. Yan, ganyan. Dahil hindi siya kasya, isa-isa lang muna. Ayan, lalagay ko na yung tubig. Ganyan lang, okay na yan. Yan, ganyan lang karami, ayan. Pagkatapos yung tubig na paglalagaan mo, lagyan mo ng konting, yan, paminta. Yung buong paminta, yan. Buong paminta siya. Tapos, konting asin na rin. Konting asin. Para hindi pa rin mabawasan yung lasa niya. Ang ganyan sa karami. Ang ganyan. Tapos yan, isa lang. Ang ganyan itsura niya sa pagpapakuluan. Hindi naman siya ganun kalubog. Ayan, may nakalitaw pa rin siyang konti. Yan. Tapos yung pagpapakuluan mo, lagyan mo ng paminta at saka ng, yan, dagdagan ko ng 2 laurel. Ayan. Tapos, hintayin lang kumulo. Ayan. Ganyan yung itsura niya kapag pinakuluan mo siya. Sarado.
Tapos hintayin lang siyang kumulo ng around 15 minutes. Basta kumulo siya ng kumulo. 15 minutes or 20 minutes. Ayan, okay na yan. Pagkatapos ng 15 minutes, ayan, yan, puti na yung kulay niya. Then, hanguin na natin. Ayan, ito na po yung ating na-steam or nilagang, ayan, nilaga ng 15 minutes. Ayan. Ito na po. Kailangan wala na siyang tubig. Wala kang makikita ng tubig. Yan, medyo pinatuyo mo na talaga siya. Ayan, ito na yung na-steam na manok. Yan, bago natin siya isalang sa mantika. Yan, irarab muna natin siya ulit ng konting-konti na lang. Kasi, ano na lang. Yan, konting paminta ulit. Yan. Konti na lang. Tapos, yan. Half teaspoon. Yan, ganyan na lang. I-rub na ulit ng slight na lang. Kasi malambot yung balat niya. Kaya slight na rub na lang. Ganyan. Wow, sarap. Yan, ganyan na lang. Kasi konting sugat lang is maano na yung balat niya sa sobrang lambot. Ayan, ito na yung aking mantika. Ayan, marami. Kailangan lubog siya sa mantika pag pinirito. So, itong isa, ipiprito ko siya sa mantika, tapos itong isa, ay gagamitin ko siya ng aking air fryer. Ayan, luluto ko siya dun sa walang mantika. Titignan ko kung alin yung mas masarap na pagpiprito. Kaya, ayun. Yan, painitin mo ng mabuti yung mantika bago ilagay yung manok. Ay, nalagay ko na po yung manok sa mantika. So, hintayin lang natin siyang mag-dark brown. Tapos yung apoy, kailangan hindi siya malakas. Yung katamtaman lang, nasa medium-high heat. Yan, para pati sa loob is maluto. Ang isa naman, dito ko sa fry pan ilulutuin para makita ko kung ano ang kaibahan ng non-stick, non-oil. Dito ko siya lulutuin. Yan, pag sa tingin nyo, luto na yung side. So, it's time to turn our chicken. Ayan, baliktarin na natin siya. Dahan-dahan lang. Ayan, brown na siya. Ayan, brown na yung patila. Baliktarin na natin. Ayan, dahan-dahan lang para hindi siya ma-disorder. Ayan, ang sarap. Ayan, luto na ang ating fried chicken. Ayan, hanguin na natin. Ayan, ganda ng kulay, oh. Ayan, at talagang buong-buo. Ayan, wow. Ayan na po ang ating fried chicken. Sarap. To the bone. Diyan. Ganda ng pagkakaluto, oh. Ayan, crispy. Ayan, nakikita mo yung kanya. Ayan, hanggang sa loob, lutong-luto. Ayan. Kailangan tatamtaman lang yung apoy mo para hindi siya matusta. Ano yung tagol? Ayan, hanggang sa likod. Ayan, wow. So, to the max na naman ang aking mga bulilit. Ito naman na yung isa. Ayan, luto na rin siya. Ito yung luto sa air fryer. Ayan, mukhang masarap din. Itadakimasu. So, chicken. Ay, nilalantakan na. Ay, Emily, itadakimasu. Itadakimasu shimashita. Rino de. Itadakimasu. これは美味しい？
これはちょっと辛いんだね。Sauce niya is ketchup at saka Sita. ketchup at saka ayan, sweet and sour. Ayan na po, ayan. Bye-bye, so ulitin. Ayan, kainan na.